Nagka-crave ako ng beef and broccoli, kaya kuha tayo ng broccoli sa halamanan namin. Ito ang unang ani ng broccoli namin dito sa halamanan at sobrang lusog niya, oh. Oh, ang bilis pala. Yan, oh. Ito ang broccoli namin. Wow. Ooh. At kung nakakita nyo, madami pa. Siguro after 1 or 2 weeks, madami tayong broccoli. Ngayon, kukunin ko lang itong dalawa. Wow, yan ata pinakamalaki. Ang kapal, oh. Oh. Ayan. Yan. Ang malaki kasi laki ng ulo ko, oh. Wow. Sarap talaga ng broccoli. Tapos, malapit na din itong cauliflower namin. You know, nakakita nyo itong malaki. Cauliflower, siksik pa, oh. Wow. Sarap yan. Galing, may mga Excited talaga ako. And makakita mo din itong maliliit. Brussels sprouts ito. Ganito pala mag-grow ang Brussels sprouts, no? Aste. Meron din tayong masarap na merienda dito. Itong snap tea. Ang tamis, oh. Wow. Masarap yan. Ang daming bunga. Madaming bunga dito. Kaya, kukunin ko din ito. At dito ang mga carrots ni Jiro. Ito yung pinili niya. Nakakita nyo ito. Hindi ko alam kung mahaba ito. Tignan natin. Baka maliit pa to. Wang. Oh, pwede na. Pwede din, ah. Wow. Maganda din yung kulay, oh. Mabango, ah. Wow, pwedeng pang snack? Oo. Try ka pa nga ulit. Saglit. Tingnan mo lang kung may laman. Siguro hayaan lang natin mga ito. Kasi alam ko, hahaba pa ito, eh. Okay, isa Kaya pa. lang. Isa pa. Ayan, oh. Oh, Ang liit. cute. Parang baby carrots lang. Pero alam ko matamis ito. Dami. Wow. Yan, oh, pea. Ang tamis ito. I think ito yung pea na babuksan mo, no? Yes. Kaysa kainin yung ano niya, Patingin ako. yung balat niya. Matamis. Sarap, na? Oh, magusan na ni Jax. Buksan mo lang ito. Yan, no? Wow. Ang tataba. Ayan yung matabang pea. Sarap. Iluto natin ito mamaya. Kakainin ni Jax. Sarap, ha? Wow. Madami pa. Madami pang matataba. Sobrang malusog. Ito ang mga nakuha namin. Madami, oh. Ang gaganda ng mga peas. At favorite dito ni Jax. Sobrang masustansya at masarap. Kaya excited mamaya pag gawin niya galing scoop. Ayan, oh. Ito ang ani natin ngayon. Next week, meron pa. Siguro ready na yung mga cauliflower, mga Brussels sprouts. Medyo tapos na yung talong namin. Pero madami pang carrots and peas. Maliitin. Wow, ang ganda ng kulay, oh. Parang beets. Wow, purple carrot. Isa pa, may nakita pa ako dito. Wala, excited, ah. Saglit, asan na yun? May purple akong nakita. Saglit. Ngayang... Kasi ang ginawa namin sobrang siksik itong mga carrots. Kasi hindi namin alam na lahat tutubo pala. Kaya kukunin namin yung mga iba para lalaki pa yung mga katabi niya. Yan, oh, oh. cute. Purple. Purple carrot din. Alam ko matamis to. Tara, mag-snack Tikman tayo. natin mamaya. At syempre, sobrang excited ako sa 6 na repolyo dito. Kasi gagawa kami ng pigar-pigar. Kaya abangan niya. Luto na ang broccoli beef. Ito ang broccoli na galing sa halamanan namin kaninang umaga lang. At sa totoo lang, hindi ako masyadong mahilig sa broccoli. Pero excited ako tikman kasi ito ang pinaghirapan namin noong September pa. Kaya, tikman natin itong broccoli. Masarap? Masarap. Wow. Wow! Hindi siya yung super strong na broccoli. Malakas ang amoy ng broccoli eh. Hindi ito. Hindi yan? Tikman mo, ah. Hindi lang. Masarap. Matamis. Diba? Oo nga, ang mild. Super mild na broccoli, ah. Parang ito, sa totoo lang, ah, ito ata ang pinakamasarap na broccoli na natikman ko ever. After 4 months, success.
At ito ang peas na kinuha namin kaninong umaga. And Jax is gonna taste it. Nalagyan ko lang ng butter. Ano, Jax? Masarap? Super sarap. Perfect! Ang galing! Wow! Ayos, ha?